Ito po ang aming munting manukan. Maliit lang na lugar. Ito yung mga tandang namin. Broodcock, Goldenboy. Pure po yan, Goldenboy. May poknat sa ulo dahil nakawala yung isa. Pang-abot. Ito naman ay may dugong McLean hatch, pero white leg siya. Namana doon sa tatay. Yung nanay niya may may dugong McLean. Ito po kapatid nung isa. Naglulugon. For small thing. Ngat-ngat ng aso. Cross din po siya sa McLean. Ayan pa, isang kapatid nila. One time winner. May isa pa silang kapatid na nanalo din. Kaso may lihim na tama pala. Inaabot pala yung baga. Namatay na after gamutin. So mga winning line po yan mga yan. Kaya ganyan. Ito naman ay ang aming broodcock, white Kelso from Firebird Game Farm. Ito, ganda, bagong bihis. Ayan, anak na po yan ng palahin na white Kelso. Mga 3 months, 3.5 months. Ito po ay cross. Palahin na din na cross ng 5K at Goldenboy. So straight sweater po yan. Yan po kapatid. McLean hatch din po yan. Kapatid ng mga winning line. Ito po mga sisiwan. Mga huling batch na palahi. Ito po babae na white Kelso. Ito po second generation, third generation ng aming McLean cross. Looks like green-legged. Ito, peacock. For almost 4 months. Pues pa kapatid niya. Ito naman mga ate na nila yung ate. Yan. Sexy. Yan pa yung mga last batch. May bulik, ayun. Yan ang siya lang ang nakapag-aala na bulik na tandang. Pero pang isang saan na yan? Meron isang mga sweater na gumagala. Ayun, ayun. Ayun. Paglalagala lang sila dyan.
aming munting fly pen brooder, pinagsama na. Ano po, meron kaming dalawang brooder naka-ready para doon sa next batch. Wala pang laman yan. Ito yung unang-una namin brooder na ginawa. Ayan. May isang napasamang malaki na tayo sa atas. Ayan. Ito naman ang aming mga winning line din to, mga pullet at hen namin. Ayan. Yung isa ay white Kelso from Firebird Game Farm. Pair lang po yung nakuha namin. Pair. Yan, mga 5K sweater. Yan, tatlo. Ito naman, mayroon silang itlog dyan. Dumi. Ito, mayroong hen hatch. Yung pong nasa brooder na 7 ay puro hen hatch. Siya po ang nagpisa niyan. This is a 5K sweater also. Kinross namin sa white Kelso. Tatay nila white Kelso. Ito naman ay yellow-legged hatch. For pullet. Bata pa. Wala pa. Pwede na rin itong gamitin. Ako nagpapaupo na. Hindi pa. Pero malapit na po yan. May isang buwan pa pwede nang gamitin. So yun po. Meron kaming brooder. Meron kaming incubator na doon sa kubo. Ito ang aming incubator. Meron po nakasalang na mga 27 o 26 eggs. Automatic. Wala lang hygrometer. Ang setting po niya is 37.2 hanggang 37.8. So nag-average po siya ng 37.5. Yan lang. So na tayo magsisimula. Ito matapang to. Lagi nakapang sa akin. Oo. Ay, Manukan. So unti-unti ayos namin na pag nagkaroon pa ng budget, hindi diretso namin doon, gagawin namin cording at saka sa mga yung pagalan yard para sa mga inahin, para hindi sila sama-sama. So ngayon, ito lang muna ang kaya. So dahan-dahan lang. Yan po, depende sa ating budget. Depende sa kapasidad na nag-aalaga. Yan po, tabing ilog. May ilog po diyan. Kaya nung panahon ng tag-ulan, laging baha. Medyo mahirap po talaga sa ganitong lugar. Ayan. Kaya sana balang araw makakuha tayo ng isang magandang farm lot na rolling ang topography para mas maganda ang ating pag-aalaga at mas malusog. Walang masyadong problema. Nung panahon ng bumagyo yung Ulysses, 4 na white Kelso na disgrasya namin na sisiw. So sayang.
Mga ano na po yun, mga 2 weeks old na, nadali pa. So kasama po yun, lesson learned. Kasama yun sa laban. Sa buhay na natin ng pag-aalaga. So hanggang dito na lang po muna. At sa susunod na video muli. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Isang malupit na tingin nga.